Raven! Tara na! Eto na, Leila. Wait! Ay, ang tagal namang gumayak. Sabi ko naman sa'yo, malapit na ako. Eto na, babe. Sorry na. Sorry. Uy, ang dami namang kalat dito sa passenger seat mo. Saan ako pepwesto? Ay, sorry love. Pakilagay na lang sa likod, please. Punong-puno na ng mga gamit mo itong likod. Hindi mo ba ayusin itong kotse mo? Dali na, babe. Ang dami mo namang sinasabi. Ihagis mo na lang dun sa likod. Okay na. Tara na. Game? Road trip? Game! Seatbelt? Check? Check! Tayo na sa Antipolo. At dooy maligo tayo sa batis na kung tawagin ay hinulog ang taktak. At doon tayo kumain ng mangga, suman, kasoy at balimbing. Kaya't magmadali. Babe, hulaan ko. Sa Antipolo tayo pupunta, no? Tumpak, babe. Ano? Ayos ba? Ayos! Good morning! Welcome po sa isa sa mga pinakasikat na tourist spots dito sa Antipolo, ang Hinulugang Taktak. Fun fact, ang pangalan ng talo na ito ay galing sa salitang hinulog at taktak na nangangahulugang pagbagsak ng tubig, kaya hinulugang taktak. Yun yung tunog na nagmumula sa tubig habang bumabagsak siya mula sa taas. Hinulugang taktak pala. Pagkakarinig ko kasi sa'yo, babe, kanina. Hinulugang itak. Bakit naman magkakaroon ng itak sa talon? Yan, kaka-headset mo yan, nabibingi ka na. Another fact, ang talo na ito ay isang makasaysayang lugar. Noong unang panahon kasi, may mga kwentong may mga sinuunang ritual at seremonya na ginaganap sa hinulugang taktak. Nagtitipon daw dito at tinatawag itong pagtitipon ng pananampalataya. Enjoy the scenery po! Pwede po kayo mag-picture dito sa talon. Pero paalala lang po, huwag pong tatalon. O tara, babe. Pwesto ka dun. Picturean kita. Ay, ako lang? Babe, gusto ko tayong dalawa. Tara dito, dali. Bakit pa napaka-camera shy mo? Sorry, babe. Sige na nga, ito na. Tara. Pwesto na tayo. Ayan, ang gwapo naman talaga ng babe ko. Gusto ko yung smile mo dito. Babe, ano ba to? Puro moist yung camera mo. Blurred tuloy yung mga picture natin. Ay, oo nga. Punasan mo nga. Sorry. Babe, huwag mo masyadong hinahawakan yung phone mo kapag malagkit yung kamay mo. Ano ba yan? Ito pa yung kutsintahan na kinain natin kaninong umaga. Sorry na, babe. Punasan mo na. Dali, picture na agad tayo. Ang ganda talaga dito, babe. Tapos, libre lang yung entrance. Sulit na sulit nga. Nakakatuwa na free entrance dito. Uy, babe, oh, tingnan mo. Oh, sayang. May swimming pool pala dito, babe. Wala tayong dalang ekstrang damit. Ang dami mong mga gamit dun sa likod ng sasakyan mo. Baka pwede nating gamitin. May mga t-shirt ka ba dun, saka shorts? Nako, babe. Sorry. Puro mga maduduming damit yun. Ano, babe? Wala kang ekstrang damit na malinis sa dami ng gamit mo sa sasakyan? Ang tagal na ng mga damit mo dun. Ipa-laundry mo na kung wala ka namang time maglaba. Sorry, babe. Busy lang talaga ako lately. Wag na lang tayong lumangoy. Mag-canopy walk na lang tayo, G? Sayang naman. Sana sinabihan mo ako, babe, para nakapagdala man lang ako ng pamalit. Ano ka ba? Hayaan mo na yan. Kung gusto mo palang mag-swimming, edi sana sa Bataan na lang tayo nag-road trip. Nakakainis ka naman. Oo. Huwag ka nang mainis. Sige na. Tara na doon sa canopy walk. Tara! Thank you, babe, sa pagdala mo sa akin dito, ha. Promise, sobrang na-enjoy ko. Sorry nga pala kanina kung inaway pa kita dahil hindi tayo nakapag-swimming. Ano ka ba? Okay lang yung babe. Ang sarap nitong luto ng liempo at adobong manok. The best talaga. Babe, pag-usapan na natin, diba, na huwag kang magsasalita kapag ngumunguya. Dahan-dahan. Yung damit mo, puro mansya na. Wala ka namang pamalit. Baby ka mas maarte ka pa sa akin Akala mo hindi ko napapansin yung mga ganyan mo? Babe, hindi naman sa ganun. Gusto ko lang naman na lagi kang malinis. Matagal na natin tong issue, diba?
ikaw lang naman yung may issue na ganun eh. Wala namang masama kung magsasalita ako habang ngumunguya. Kinakausap mo ako, di ba? Hihintayin naman kita na matapos nguyain yung kinakain mo bago mo ako kausapin. Alam mo, ang arte-arte mo. Babe, talaga bang gusto mo mag-away tayo dito? Kanina ka pang umaga eh. Pati yung kalat ko sa kotse, pinapakialaman mo. Hindi mo kailangang sumigaw. Hindi lang tayong dalawang tao dito, ano ba? Sinasabi ko naman sa'yo ng maayos. Para naman sa'yo yun. Leila, nasa tamang edad ka na. Dapat alam mo kung paano ayusin yung sarili mo saka yung gamit mo. Nahiya ka nga dito sa lugar ng Antipolo. Kahit matao, mas malinis pa sa'yo. Ano ba? Pwede ba sa kotse mo na lang ako pagalitan? I'm sorry, okay? Ay, naku Leila. May mansa na yung damit mo, nabasa mo pa. Sorry. Huwag ka na magalit sa akin, please. I love you. Love you too. Punasan mo na yung damit mo. Babe, ano ba yan? Huwag mong ipiti kung saan-saan yung kulangot mo. Eto, tissue, oh. Dito mo ipahid yan. Ikaw, babe, masyado kang malinis. Hindi ka naman ganyan dati nung nililigawan mo ko. Sa katanggap mo naman na may pagkamesi ako. Ngayon parang bawat kibot ko may comment ka na agad. Umamin ka nga sa akin. May nagugustuhan ka na bang iba? Wala, Leila. Na-realize ko kasing tumatanda na tayo. Yung mga kilos mo, to be honest, you're not acting your age. May pa-English pa. Magbati na tayo, okay? Sige, bukas. Lilinisin ko na itong kotse ko. Pero wag ka na palang matulog sa bahay tonight, ha? Kasi yung kwarto ko makalat pa. Hindi pa ako nakapaglinis. Baka maging issue na naman sa'yo at pag-awayin pa natin. Sorry na. Alam mo na, appreciate ko yung pagsasabi mo nito sa akin. At least alam ko yung mga bagay na dapat kong baguhin. Sobrang magkaiba lang talaga tayo. Ikaw neat and tidy, tapos ito ako. Palagi akong napapagalitan ever since. Kasi makalat nga daw ako at burara. Pero you still accepted me. Sana maging patient ka pa din sa akin. Mahal kita, Leila. Kaya gusto ko na sinasabi sa'yo lahat ng concern ko para you can work on it. Mahal din kita, Raven. Dear love, bigla akong na-realize na nagiging mapunahin niya ako kay Leila nang banggitin niya ito sa akin. Alam kong mahal ko siya. Pero nang tinanong niya nga ako last time kung may nagugustuhan ba akong iba, bigla akong napatanong sa sarili ko. So, there's this girl, Abby. Kaibigan siya ng katrabaho ko. Ipinakilala sa akin last time nung umatan ako ng birthday party niya. Masasabi kong kabaliktaran siya ng girlfriend ko. Elegante, mahiyumi kumilos, malinis sa katawan. Hindi ko maiwasan na hindi humanga sa kanya. At baka nga, kaya ako nagiging ganito sa girlfriend ko dahil gusto ko na maging kaugali niya si Abby. Hindi ko naman gusto na makapaghiwalay sa girlfriend ko dahil lang kay Abby. Pero confused siguro ako. Bigla akong naitanong sa aking sarili, tama pa ba na ipagpatuloy ko ang relasyon ko sa girlfriend ko kung hindi talaga siya ang ideal o dream girl ko? Raven bro! Buti nakapunta ka. Nakakahiya naman kasi kay Abby kung tatanggihan ko yung invitation niya sa akin, di ba? Sino bang tatanggi kay Abby? She's really down to earth. Hi, Amiel! Oh, Raven. Buti nakapunta ka. Happy 30th birthday, Abby. Pero bakit parang 80th birthday mo pa lang? Alam mo, Raven, gutom lang yan. Kumain na kayo. Thanks for inviting us, Abby. Pare, tara kain na muna tayo. O sige. Abby, ikaw? Enjoy kayo. Again, thank you sa pagpunta. Later na ako. Dear love, hindi ko alam sa edad kong ito kung paghanga o infatuation itong nararamdaman ko para kay Abby.
Pero ang ganda niya talagang pagmasdan. Ilang beses na nga niya akong nahuhuling nakatitig sa kanya. Pero mabuti naman at humingiti lang siya sa akin. Sobrang nakakahanga talaga kapag nakikita mo sa isang babae kung paano niya alagaan ang kanyang sarili. Bagay na hindi ko makita sa girlfriend kong si Leila. Tama bang ikinukumpara ko ang girlfriend ko kay Abby? Nagugustuhan ko na ba siya? Raven, anong ginagawa mo dito sa labas? May mga drinks pa dun sa loob. And mukhang hinahanap ka na ni Naing Miel. Abby, nagpapahangin lang. Chill! Huwag kang kabahan. I'm sorry. Huwag kang mailang sa akin, Raven. We're good, okay? Abby, you know, you're really amazing and beautiful. Thank you. Nakakapagtaka kung bakit wala ka pang boyfriend. Let's say I'm really focused on my goals as of the moment. Teka, curious lang ako. Kailan yung last relationship mo? 4 years ago? Did it hurt? Yes. Sobra akong nasaktan. Kaya nga siguro ganun kalaki yung pinagbago ko. Hindi ako ganito kalakas dati. Masyado akong naging dependent sa ex ko. Wala akong sariling identity. Walang path. Hindi ko nga alam kung ano bang gusto ko sa buhay din. Alam mo, yung ang nasa isip ko lang that time, magpakasal sa kanya. Pero in the long run, nakakapagod pala. Nakakapagod yung pakiramdam na masyado mong minamahal yung iba, pero hindi mo pa natutunan mahalin yung sarili mo. So you mean, nag-focus ka lang talaga sa sarili mo after that? Hindi ka nakipag-date o kumilala man lang ng ibang tao? Date? Not that much. Siguro mas nag-focus ako sa mga hobbies. Alam mo, na-realize ko kasi na mas okay na magkaroon ng hobbies kaysa makipag-date. Enjoy lang ang life. Kapag kasi malungkot ka, hindi kasi magandang maghanap ka ng karelasyon. It will be a total mess for sure. Nabanggit sa akin ni Emil na may long-term girlfriend ka daw? Buong akala ko, you are single. Oo, I have a girlfriend. Si Leila. Gusto kong sabihin, sayang, but it's not a good thing to say, no? What do you mean? I really find you interesting kasi nagtatanong ako lagi about you and kung paano kayo kinukwento ni Emil sa akin. You are really awesome. Well, I don't know if this is right to say, pero gusto ko lang maging honest. I like you, Raven. Dear love, para akong hinalikan ng hangin. Nakatingin lang kami sa mga mata ng isa't isa. Nakangiti si Abby sa akin. Samantalang ako ay hindi ko alam kung anong itutugon ko sa kanyang sinabi. Siguro, dahil gusto ko rin siya. Bagay na hindi ko matanggi sa sarili ko. Marami kaming bagay na pinagkakasunduan. Don't worry, Raven. Hindi mo kailangan sagutin yung sinabi ko. It is a statement and not a question. Alam ko naman. Sige. Pasok na ulit ako sa loob. Sunod ka na lang, ha? Sure. Eto na, babe. Hi, babe! Good morning! Wow! Ang linis at ang bango ng kotse mo ngayon, ah. I'm so proud of you, babe. Talaga? Progress is progress. Mahal na mahal kita, Leila. Mahal na mahal din kita, Raven. And maraming salamat sa pagiging honest mo sa akin, ha? Tandaan mo na handa akong magbago for you. Basta ganun lang lagi, ah. Maging honest lang tayo sa isa't isa. Thank you din sa willingness mo na baguhin yung mga ayaw ko sa'yo. Ikaw din, kapag may traits ako na ayaw mo, please, don't hesitate to say it. Ang totoong nagmamahal ay marunong mag-compromise. And hindi kita susukuan, Leila. Ikaw ang nandyan sa akin ever since. Mula noon, hanggang ngayon. Tama na nga ang drama natin, babe. Ano, ready na? Road trip na tayo ulit? Game!
Love, matapos nga ang gabing pag-amin sa akin ni Abby, ay nag-isip ako ng mabuti. Alam kong si Abby ang dream girl ko. At nagkaroon pa ako ng chance sa kanya dahil sa pag-amin niya ng nararamdaman niya para sa akin. Matapos din ang birthday niya ay palagi niya akong tinatawagan at inaaya sa mga gala. Pero lahat ng iyon ay aking tinanggihan. Hindi ko pwedeng ipagpalit na lamang ang girlfriend ko sa isang babaeng nakilala ko lang. Ika nga nila, love is acceptance. Hindi rin naman ako perpektong tao. Ngunit pinipili pa rin ako ni Leila. Kahit siya ay makalat, siya naman ay nagmamahal ng tapat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!